Isang lalaki ang bigla na lang itinaas ang kanyang kanang kamay sa loob ng 51 taon. Sino kaya ang lalaking ito? At bakit niya kaya itinaas ang kanyang kanang kamay? This is Sargento Waray, halika at samahan mo akong tuklasin ang kwento ng taong ito. Pero bago ang lahat mga katropa, subukan natin na pabutin ng 100 likes ang video na to. Siya si Amar Bharati ng India. Marami ang hindi naniniwala sa kwento tungkol kay Amar Bharati. Hanggang sa nauso ang mga makabagong teknolohiya at isa ito sa mga nagpatunay na siya ay totoo sa pamamagitan ng social media na ibahagi ang kanyang kwento at ang kanyang mga larawan. Si Amar Bharati ay tinaas ang kanyang kanang kamay ng mahigit 51 taon nang hindi ito ibinababa. Ilang dekada ang nakaraan nang piliin ni Amar ang maging Sadhu Indian at kinakailangan niyang mamuhay at lumayo sa mga materyal na bagay na hindi mga sagrado. Sa madaling salita, pinili niyang maging isang monghe o monk. Bago itinaas ni Amar ang kanyang kanang kamay ng panghabang buhay, siya ay isang normal na tao lamang. Taong 1970s, si Amar ay nagtatrabaho sa isang Indian bank. May asawa at 3 anak. Isang araw ay bigla na lang naisipan ni Amar na iwan ang lahat. Ang pamilya, trabaho at mga kaibigan. Bigla niyang napagdesisyonan na ialay ang kanyang buong buhay kay Shiva, isang Diyos ng Hinduism. Noong una ay natutuksyo pa siyang gumawa ng mga bagay na hindi pwede sa mga monghe. Kaya kinailangan niyang gumawa ng paraan upang mapigilan ito. Ito ang dahilan kaya pinili niyang itaas ang kanyang kanang kamay, panghabang buhay, para ipakita ang kanyang debosyon at pananalig sa kanilang Diyos. Di nagtagal, si Amar ay naging popular sa buong daigdig at marami ang humanga sa kanya at ginawa siyang inspirasyon. Nung tinanong siya kung bakit itinaas niya ang kanyang kanang kamay, palagi niyang sinasagot na para mapigilan ang digmaan at makamit ang kapayapaan, at higit sa lahat para ipakita ang respeto kay Shiva na kanilang Diyos. Noong una, napakasakit daw sa kamay ang kanyang ginagawa. Ngunit nalampasan niya ito dahil sa kanyang dedikasyon. Sa unang 2 taon, nagsimula mawala ang kanyang mga pakiramdam sa kanyang kamay. At dahil doon, nagsimula ding mawala ang nararamdamang sakit. Akalain mo, nagawa ni Amar Bharati na itaas ang kanyang kanang kamay sa mahigit na 50 taon. Ikaw, makakaya mo ba ang pagtaas ng kamay? Siguro kahit ilang minuto lang ay mangangawit ka na. Salamat nga pala sa panonood. This is Sargento Waray, signing out. Hey, what is up yo? This is Sargento Waray, at kung bago ka pa lang dito sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-like, subscribe at comment, at hit mo na din pati ang notification bell para updated ka lagi sa mga bago kong uploads.